Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Ano na ko na yun, tatang? Sikunak, rabi manin ti biyernes ita. Ket deta, agang segmanin di kita lalaking o may magpasyar king ka dito balay. Ket kalpasan di talo ka lalaki. Nagsisinublat ngayon may nangarap king ka, anang pasyar king ka. Sumaro na tayo senior citizen. Ano? Ano to ko na yun? Di mo nawatan. Ti may kapat kung may magpasyar king ka itang harabi ket may isa ka senior citizen. Nakaklakay pa kim siya. Tagtawanin ti 65. Wala ni tatang. Api pinastrik yun. Kita ko may nakabat pasyarin. Api ko madyak pastriket. Alain ka. 65 years old. Kabarbaro kung may magpasyar king ka. Sige tang. Namdama, medyo pagpalabasak pa, sumagbaro may notos. Tsaka kami kahit nga nasangir nga kada anatat, mangangot ko nga angot dito mang pasyar kanya. Manong name 19 titawan kon. Gaboy tirigat, kit saan ka nakapagbasa iti college. Dumaduman manong name tindak nagtrabahuan, imuna nag-sales lady ak, di kuan nag-waitress ak. Iti ready nga agdama manong name kat may sak nga servidura iti may sak karinderya. Kada doon kita umay agpaspasyar kanyak, kang runan na di tricycle driver. Kat ni Alex manong name, tikas la pakarik na ak, iti isang gamasit nga yan. Di Alex kat may sak nga tricycle driver. Idinto to dagiti bang paspasyar kanyak dito balay no kasta nga sakbay ti day off ko. Awan ti kahit ko katakwada. Nagsipod ta. Dito ko nakwaron din. Agat chiko, agat sigarilyo, tibang angot ko katakwada. Kurag na laing face mask manong. Ngayon nakababain ba ta? Naipakita kiti sangko nga kayat nga angot, manibod katakwada. Sa ita, senior citizen, 65 years old. Manong na yung minapang ko sinango, kaya nakigtutak. 65 years old nga nagpaiso. Ngayon lang nga naman nung name iti very neat. Kaslawang pa 65 na. Very neat. Guwapo nga lakay. Hindi mo kasi dagag ko na Jenny, flowers for you. Agama nagtata. Awatim nga rin din. Kaya nanda pasurot na chocolate for you. Italaga makaawat iti kastoy. Kada iti agar aharim ganyak. Sabong ken chocolate. Thank you, tata. Daniel ka naman natang kanya. Tata Daniel. Ano ta kapanunutan nyo? Habi nga kas kanya ka 19 years old, termin nyo. Gabot na sikat ipat-patig ko. Nabayagan nga makikita ka. Mambayagan na masisirpat ka. Aging kita lang o may kamasyarin. May sak nga balo. Adaan ti talungan na nga puro adaan ti pamilya. Ag may sak sa balay. Dakil nga balay, sumadyo marigata na nga agdalus. Adasa sa kasuwik nga garden, hardin, iti sango ti balay. Tamahilig da iti asawa kiti masetas. Sa itilikod ti balay, adda taraken ko nga dingwen, adda mulak nga nateng, ken nalawat ti taltalon ko. Ken ang pinbensyonan. Diya kahit tagmimisa, iso nga kahit kumit ag-asawa, adda maten 8 nga tawen nga nabalo ak. I love you, Jenny.
Abi katawa ka. Jack expectarin nga adda senior citizen nga umay mangpasal kanyak tata. Ngem okay lang, okay lang. Ano okay lang. Adaman amin kalintagan ti tunggal may sakara tayo, saan ka di? Asinong arti kay kayat mo? Tay kasadar mo, nga amonat uminom, kinagsigarilyo, kinawan ti masdum ka trabaho na. Uno siyak na senior citizen, nga dabukod kon nga balay, at datalon ko, agpipensyonak, nagagatak, nasingpetak. O, hanak agsigarilyo, yung pasaremat uminumak, yung saan ka mabarte. Sige tata, bayan yung tapanunute. So, among kapanunutan ba nakasimsimple. Siyak ti rumbeng. Gabata siya ka talaga ti bang ipatpatagyan ka. Sana kaskari na sir. Iso nga panunutak pa. Sige. Anak nga din nga agbaybayag ha. Inahon. Kita umayak tumanin. Pinanpanunot ko manong nemi na ikarigata nga ti agbalin nga asawa ket kas kini Tata Daniel. Iso na nga ta tinaikari nga makausat ti kuweba nga ikotak nga makaraman kadagiti narumpi bibig ko. Iso nga ta manong nemi nga makure ka. Kaya na nga tapay. Ano gidag ko na nga nulumakayan ti may nga lakay ket dinan kaya. Numan pa magbagadamat nga adamat dagiti matumar. Asino nga ta? Ti agbaling nga kagasat ko. Nugas pagarigan ta ni Tata Daniel. No? Baka ibagada nga aglalakayak, aglalakay. Inalak ti opinyon datatang kininanang manong nemi. No, asino talaga ti patpateg mo anak. Ket iso. Ang no sarem ta panunot mo, pagganda ng tapuso ken ta panunot mo. Uray na senior citizen, no, nasingpet, na nadalos. Kas pa nagkita kini Mangda Daniel ket talagang okay iso na. No ikumperam kaya dumagar-arim ken ka. Sino ayat ikas lakayat mo ka nagiti arim ken ka malaksid kiniya SC. Sino nga SC? Tatang, senior citizen na ron. Ni Alex. Sa bagay, nasingpat-bat ni Alex. Again, ngayong tricycle driver mo't lahat. Anak, usar mga talaga ta panunot mo, paggida ng puso ken panunot. Nagdinamag manong nemi dito karinderya nga dag ng pasyar kanyak nga senior citizen. Uy, Jenny. Apay, aglalakay. Ano ang aglalakay? Siyempre, baka kayat mo na dyan nga tatanan yan. Aging kang imahe ni Alex manong nemi. Magsalita naman. Di ba kaking? Ano ba kam? Lakay mo imposible. Nga kayat mo na dyan nga lakay mo siya. Hanaka, aglalakay? Rupa ti kwarta? Alex, agdandan nga aglalakay ka, rupa ka pa ti kwarta. Gabo ka dito pensyonado? Gabo ka dito dabukod na balay? Gabo ka dito dabukod na nga talon? Gabo ka dito mabiyag na ka, ngusto? Aglalakay, rupat kwarta. Ano di kita nga ibagbagam kanya? Inaklong ko kuman? Alex, kinapudno na. Sika kumat kayat ko. Ngam dito yung klase nga. Kasto yung parang salitang kanyak. Awanin. Sayang ka, Alex. Jenny, sayang ka. Nga madadang madimat ti bagtong palat.
nukasken ka. Amo manughusga ka. Managhusga ka. Ibagam ka din kanya karupak ti kwarta. Alawan, aglalakayak. Nulakay tagbalin nga karelasyon ko. Ngem sanak nga rupa iti kwarta. Kaya napudno na si kakumat kayat ko. Ngem iti da ito ginaramid mo kanya. Napukawan ti sang kabasit nga ayat tumarik na kenga. Dita ka na, Alex. Ay, Jenny! Jenny, sorry! Sorry, Jenny! Jenny, sorry! Manong nemi, iti umay manin agpasyar ni Tata Daniel. Sa bali manin nga sabong, chocolates, kaya dapat sa bali nga regalo na kanya. Tata, agyaman na. Ana, aklo na nakon. Amo ka din nagiti anak mo. Baka balinto nga problema nagiti anak mo, tata. Baka sanda nga kayat. Amo problema nagiti anak ko. Gabot naman nakawat da. Taluda, damin balayda, damin na asawa da sa siyamat nagiti pokok. Sa tataluda. Dagiti agbalinto nga apo ko ta. Sa mga problema, dito bang panunutim kat saan ka maparagsak, insects, still kicking. Kinapudno na, iti panang mat cooking ka, Jenny. Ket ni, agbinar. Ano ni tato? Kahit mo makita. Ano ti, Allah, nangibulsa ka ti sabang, nakol. Sang sa baretoy. Pero sa uray keng ka, amang itayok-tayok keng ka. Wala ko, ito kas ng age mo, tata. Uy, kaya pa lang. At ang adamat exercise ko. Nasalun atak mat. Aw mat pa sakit ko. Sa amok matapilyan ti ipaunag ko. Iso nga. No ti kataeb mo, ket managsigarilyo ken managinom, nasalsal atak nga mitisuna. At atindog ti bihag ko. Awag gayam, kahit mo nga may meet di kita anak ko, into no bigat, tore tadayip mo, o may katumangal daw iti balay, ay bang natatang ginanamod ka kapsat mo, ket ayapak mo di kita anak ko, di pamilyada, takayat na kakano mamit. Kaso na ko mamit ang takong kita umot pa relasyon da. So nga ron, no okay da, ken ka, ket okay kamot kanya, di mapasama ken ti kunada nga aglalakay. Ore aglalakay no samot agsigsigarilyo, yan, tama. Husto ti kunam. Ore may sak nga lakay, ngem langak mo ti teenager, kayang-kaya, nasingpet, ket ada mabaling ko. Imbagag nga rod kadatatang kininanang kinikapsat ko manon naming income kano aglans iti ayan da Tata Daniel. Napanggam nga rod manon naming napintas ti balayda. Napintas ti hardin. Iti likod manon naming nalapsat di kiti. Mula nga natin. Kaya hindi kiti tarakin nga dinguwen. Nagmayat ayatang nang. O ka talaga napintas dito'y kantun ngagyan. Naggagidahan no nagsasarano manon emi nga dimteng di kiti anak. Manugang kinapuko ni Tata Daniel. Inya mamunak kadakwada. Tagbalin to may kaduwang inayo. Di Jenny. Kumusta kayo? Awang pa ti decision ko. Diyak pa inaklon ni Papangyo. Yung tsaka mo ibagbaga naman nga may kadwa nga inayo. Tinaw na kadakwada, ti masidag kanyak manong. Sigurado nga doon kita gararap ka. Uy manong. Ngem anya. Awan ti kayat mo kadakwada.
Gaw po taon ti balay da. Handa nga konbensyon. Awan talon da. Hanga sigurado ti masakbayan, matakwada. Sanga dati sa pulag. Kinapod no na, ada ko mamay sa apilyak. Ngam na dismaya ak, hindi baga na kanyak nga rupak ti kwarta. Hanga balik ko ma, do'y baga nang agdalakayak. Huwag lang di baga nang rupak ti kwarta. Kinapod no na, adamatan marik na kayat para ka ni Tata Daniel. Manong nemi, tinalyaw ko ni Tata Daniel kat kasta unay ti isem na kadragsak ni. Agawanak, kat sangkan to ang babawi, Jenny. Sangkan to ang babawi. Manong nemi, madaman ti kaan, madaman iti panagbibidyo o keda, nakaringringkor dan. Gabutado, manong nemi, nagito ti maray, hindi tao, ayaban na ni Tata Daniel. Aday pa kita ka. Umay ka. Nutoy. Ditoy. Umay ka. Iti may nga silid, manong nemi, linoktan na simret kami, inrekip na tiridaw, sana inlak manong nemi. Ala, edit arakupan na. Edit ang kanang amalan, di kiti bibig.